Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Ruben. Taong 1980. Paniki, Masbate. Itong mga panahong ito, kakalipat lang ni Lolo Ruben sa bahay na bato. Kinakailangan niyang gawin ang bagay na yon sa kadahilan ng merong namuong sumpa sa kanyang kubo. Hindi ito nakasabay sa unang kwento dahil sa ito ang yugto ng istorya ni Lolo Ruben na nakalimutan na ni Lolo Enteng. Ayon nga kay Lolo Enteng, na bago pa man makaharap ni Lolo Ruben ng mga hanagob, meron na siyang nakalabang isang manunumpa na naghahari din sa kabilang ibayong lugar. Hindi basta-basta ang manunumpang yon, gawa ng ang bawat katagang inilalabas nito sa kanyang bunganga ay nagdudulot ng kamalasan at kamatayan. Sabi-sabi noon ng matatanda na ang taong pinagkalooban ng ganoong kakayahan ng demonyo ay palaging sinusundan ng kamatayan mismo. Yun lamang ang alam nilang impormasyon sa manunumpa. Gawa ng lahat ng nakakaharap nito ay nagkakasakit ng malubha sa tuwing nasisilayan ang kanyang mga mata. Isang araw, habang naglalakad si Lolo Ruben patungong bahay ni Lolo Enteng, merong tumigil na sasakyan di kalayuan sa kanyang pinaglalakaran. Pagsilay na pagsilay niya sa bumabang matanda, bigla naman siyang napatitig, gawa ng nakaramdam siya ng labis na pagkabahala. Bukod kasi sa dahan-dahang bumibigat ang presensya sa buong paligid, ay nakakaramdam din siya ng mga masasamang nilalang na bumabalot sa buong kaanyuan nito. Ben, nararamdaman mo ba ang may itim na paru-parong pumapalibot sa taong yan? Wika ng hari ng mga engkanto. O mahal na hari, ramdam kong hindi pagiging isang ordinaryo. Ano kaya siya? Barang? Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nilang mag-usap, bigla namang tumitig sa kanya ang matanda habang naglalakad. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Lolo Ruben sa kadahilanang nire-respeto niya din kahit papaano ang mga dayo. Ilang minuto pa ang lumipas, bumaba naman ang isang bata sa sasakyan na merong dalang napakaraming bayong. Animoy ang batang yon ay naglalakad lamang sa hangin na tila ba wala itong kaluluwa. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, doon niya nasipat ang isang espiritual na kadena na nakapulupot sa leeg ng bata na nag-uugnay sa kanila ng matanda. Paghihila dito ng matanda, bigla namang napasunod ang bata sa nais nitong mangyari. Matapos ang mga pangyayaring yon, ninais muna ni Lolo Ruben na obserbahan ang mga pangyayari. Sa loob ng ilang linggong pananatili ng matanda sa kanilang lugar, ay meron na itong naiimpluwensyahang mga ordinaryong tao. Samut-sari na ang nalalaman noon ni Lolo Ruben tungkol sa mga patayang nangyayari sa kanilang lupain at mga karatig baryo. Meron na ding kumalat noon na salot sa buong paligid na ni minsan sa buong buhay niyang paninirahan sa lugar na yon ay hindi niya pa naranasan. Dahil sa peligrong nagaganap sa paligid, ay hindi na din maiwasang mabahala noon ng mga kaibigan ni Lolo Ruben. Bago matapos ang buwan ng Hunyo, marami ng kaganapan ang hindi nila makontrol sa kanilang baryo. Alam ni Lolo Ruben na ang matandang yon ang nagbibigay salot sa kanila, gawa ng matiwasay at tahimik naman noon ang kanilang lugar, magmula noong hindi pa yon dumarating. Upang masiguro ni Lolo Ruben na yon ang banta sa kanilang katahimikan, pinili niyang pasundan yon sa iilan niyang tagamasid na engkanto. Kasakasama ng mga ito ang berdugo para masigurong hindi sila malalagay sa peligro.
Naglagay din si Lolo Ruben ng kakarampot niyang wisyo sa mga taga-Masid nang sa gayoy magawa niyang masilayan ang lahat ng kaganapang masisipat ng mga ito. Sa paglipas ng araw, patuloy pa rin ang ginagawang pagmamanman ni Lolo Ruben. Halos hindi na sila noon nakakapag-inuman sa kadahilan ng parati siyang abala sa pagbibigay usal para sa kanyang mga sangga. Pagsapit ng pangsyam na araw, tuluyan na ngang bumalik ang lahat ng inutusan ni Lolo Ruben, kasama ang berdugo. Sa puntong yon, doon na niya tuluyang nalaman ang lahat ng ginagawa ng matanda. Ayon kay Lolo Ruben, na sa loob ng 9 na araw, ginawa niya ang lahat ng kanyang magagawa para mailigtas ang lahat ng kanyang tagapagmasid na hindi maimpluwensyahan ng sumpa at iba pang uri ng nilalang. Hindi rin naging madali sa kanya ang pagpasok sa teritoryo nito, gawa ng napakaraming nakabaong bitag na karamihan ay panlalason sa mga engkanto at mga ordinaryong tao. Nagawa ding masilaya noon ni Lolo Ruben ang inaakala niyang gabay ng manunumpa na siyang nagbibigay lakas sa matanda upang maisagawa ang anumang ginagawa nitong ritual at salamangka. Dagdag pa niya na hindi rin malabong natunugan nito ang kanyang ginawang hakbang sa kadahilan ng hindi rin basta-basta ang taglay na kakayahan ng matanda. Marami ding naranasan noon si Lolo Ruben na mga pagkukubling isinigawa nito para lamang hindi ito magawang makita ng kanyang mga tagapagmasid na napag-utusan. Matapos niyang pagmasda ng manunumpa, doon na siya nag-umpisang gumalaw upang hadlangan ang anumang binabalak nito sa kanilang lupain. Ipinagsabi din niya noon sa kanyang mga kaibigan na magdoble ingat, gawa ng hindi malayo sa kanilang pinagtitirahan ang lugar ng manunumpa. Isang hapon, habang nag-iinuman ng tuba sila Lolo Ruben, biglang bumisita sa kanila ang batang alipin ng matanda. Hindi pa man yun gaanong nakakalapit sa kanilang kinaroroonan, nagawa na itong maramdaman ni Lolo Ruben. Teng, pwede ka bang sumama sa akin? Sasalubungin lang natin ang ating panauhin. Berto, dumito na muna kayo. Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pagtungo nila sa palayan. Di pa man nila nararating ang lugar, bumungad na sa kanila ang batang nakatingin sa kabilang ibayo. Hindi yun gumagalaw na para bang hindi alintana para sa kanya ang init na binibigay ng araw. Maya-maya pa, nag-umpisa na itong maglakad patungo sa kanilang kubo. Hinayaan lang naman ito ni Lolo Ruben sa kadahilan ng wala naman siyang banta ng panganib na nakikita. Ben, yan ba yung panauhing sinasabi mo? Bata lang yan eh. Wika ni Lolo Enteng. Tama ka, Teng. Bata yan sa pisikal na katawan. Subalit ang lalaking yan ay isang alipin ng manunumpang aking pinagmamatyaga noong mga nakaraang linggo. Sagot naman ni Lolo Ruben. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala nang masipat nila ang pagkaripas ng takbo ng bata sa palayan. Halos hindi naging alintana dito ang malalalim na putik, gawa ng parang bulak ang mga paa nito na tumatapak lamang sa napakalambot na lupa. Maya-maya pa, nakarating na nga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad naman itong yumuko nang masipat nito si Lolo Ruben na nakatitig sa kanya. Ano ang kailangan mo rito? Sino ang nag-utos sa iyong pumunta rito? Mahinahong tanong ni Lolo Ruben. Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Ruben. Kilala ka namin. Kilala ka namin. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Lolo Enteng ay parabang hindi niya nagustuhan ang tabas ng dila nito. Pagsipat ni Lolo Ruben na akmang kukumprontahin na ito ng kanyang kaibigan, agad din naman niya itong pinigilan. Teng,
mas mabuti sigurong huminahon ka. Tawagin mo na muna si Berto para na may saksi kayo sa kaganapang ito. Wika ni Lolo Ruben. Nang marinig ni Lolo Enteng ang sinabi nito, agad naman niya itong sinunod ng walang reklamo. Sa pagbalik nila sa kinaroroonan ni Lolo Ruben, nasipat nila ang mga itong nag-uusap ng seryoso. Maya-maya pa, umalis na din ang batang yon nang hindi nagpapaalam. Tumalikod lamang ito sa harapan ng kanilang kaibigan habang patuloy silang pinagmamasdan pa isa-isa. Matapos niya itong gawin, agad namang nagwika si Lolo Ruben ng, "Minamarkahan mo ba ang mga kaibigan ko? Subukan mong galawin ang mga yan at magkakamatayan tayo. Sabihin mo sa pinaglilingkuran mo, hindi tatayo ang kahit isang hibla ng balahibo ko sa kanya." Nang marinig ito ng lalaki, tumawa lang naman ito habang kumakaripas ng takbo papalayo sa palayan. Nang tuluyan na itong mawala sa kanilang mga paningin, agad naman silang nagsibalik sa kubo ni Lolo Ruben upang ipagpatuloy ang kanilang pinagkakaabalahan. Sa pagpapatuloy ng masaya nilang inuman, doon nalaman ng magbabarkada ang lahat ng nalalaman ni Lolo Ruben tungkol sa mangkukulam. Ayon kay Lolo Ruben, na kaya madalang na silang nag-iinuman noon sa kadahilan ng abala siya sa kanyang mga pagdarasal upang kontrolin ang mga engkantong kanyang inutusan. Nangangailangan kasi yon ng maraming dasal na siyang nagsisilbing pagkain ng mga ito upang masunod ang lahat ng kanyang nais. Alam nyo, merong umuusbong na digmaan dito sa ating lugar na hindi nyo nalalaman. Mag-iingat kayo, Enteng, Berto, lalo ka na Juan, dahil hindi ordinaryo ang ating mga kalaban. Pansinin nyo, marami ng taga dito sa atin na nag-aaway-away na halos umabot na sa patayan. Hindi lang nagkataon ng mga yan, bagkus ay merong isang taong kumokontrol dito sa atin. Ang kumokontrol sa kaisipan ng mga ordinaryong tao. Ang batang nakita nyo kanina, ang isang buhay na patunay na totoo ang mga sinasabi ko. Mas mainam sigurong dalas-dalasan nyo na muna ang pagpunta rito at kung maaari, huwag kayong magpapaabot ng takip silim. Wika ni Lolo Ruben. Nang marinig ito ng magkakaibigan, tila ba nawala sa kanilang katawan ang labis-labis na pagkalasing. Ang kaninang masaya at nagtatawa ng magkakaibigan, bigla na lamang naging seryoso dahil sa mga kaganapang hindi inaasahan. Ben, sabihin mo, may tutulong ba kami? Tanong ni Lolo Berto. Meron, Berto. Yon ay pagsabihan mo ang lahat ng iyong mga kaibigan at kababaryo na mag-ayuno sa tuwing hapon para maiwasan ang kumakalat na salot at lason. Gawin nila yun ng bukal sa kanilang loob upang maiwasan nila ang anumang hidwaan at hindi pagkakaunawaan sa kanilang kapwa. Ramdam kong salot na ipinapakalat ng matanda ay nakakalason sa kaisipan ng isang ordinaryong tao. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nilang mag-inuman, agad din naman silang nagpaalam upang sundin ang nais ng kanilang kaibigan. Bago sila noon dumiretso sa kanilang mga bahay, ninais nilang daanan ang lahat ng kanilang mga kakilala upang ito ay mapagbalaan. May iilan namang sumunod sa kanila, subalit ang halos karamihan ay nagawa lamang silang tawanan. Hindi naman nila gaanong binigyang pansin ng mga hindi naniniwala dahil sa ang mahalaga para sa kanila ay nagawa nila itong pagbalaan. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, napakarami na ngang nagkakagulo sa kanilang baryo. Kahit simpleng hidwaan noon ay nauuwi na sa patayan at pagkasira ng mga pamilya. Ang iilang mga nag-aayuno sa tuwing hapon ay hindi nalalaso ng salot sa kadahilan ng meron ditong gumagabay na isang anghel. Habang patuloy na dumarami ang mga biktima ng manunumpa,
doon naman dahan-dahang ginawa ni Lolo Ruben ang kanyang mga kinakailangan. Sa pagsapit ng gabing itinakda, ninais niyang daanan si Lolo Enteng sa bahay nito upang isama. Siya lang kasi ang maaaring makatulong sa kanya, gawa ng sa lahat ng kanyang mga barkada, ito lamang ang purong kanan. Hindi rin niya maaasahan si Lolo Berto sa kadahilan ng kabisado nito ang aral ng tiaw. Magiging kontra lamang yon sa kanyang mga karga kung nagkataong ito pa ang kanyang isasama. Teng, ayos lang ba sa'yo na isama kita? Wika ni Lolo Ruben habang sila ay naglalakad. Ayos lang, Ben. Wala naman akong ginagawa sa bahay eh. Tsaka, alam ko namang hindi ito malalaman ng aking asawa. Pabirong sagot naman ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad sa Nipaan, narating na nga nila ang parte ng lugar na kung saan merong nakatanim na mga pangontra sa paligid. Ayon kay Lolo Ruben, na panliligaw umano ang inilibing doon ng manunumpa upang mahadlangan ang sinumang nilalang na maaaring lumapit sa kanilang teritoryo sa lalim ng gabi. May mga nakabaon din doong tagapagmasid sa paligid, subalit nagawa itong malusutan ni Lolo Ruben nang hindi sila nararamdaman o nasisilayan. Sa pagdating nila sa kubong kinaroroonan ng manunumpa, bumungad sa kanila ang napakakapal na usok sa buong paligid. Alam nilang merong ginagawa ang matanda, kaya na may dahan-dahan silang lumapit sa lugar na yon. Teng, dito ka na muna. Hawakan mo ito at kahit na anong mangyari, huwag mo yang bibitawan. Diyan nakasalalay ang iyong kaligtasan. Wika ni Lolo Ruben. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang ibinigay sa kanyang kaibigan ang isang bagay na nakabalot sa kulay pulang tela. Bale, nagkaliwaan sila noon ng gamit dahil sa may mga ipinadala din si Lolo Ruben kay Lolo Enteng. Matapos ang tagpong yon, agad naman siyang iniwan ito upang gawin na ang naisip niyang plano. Sa pagkawala noon ni Lolo Ruben, ay siya namang paglitaw ng bertu di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Nananatiling nakaupo lamang yon habang nakapikit ang kanyang dalawang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang narinig ni Lolo Enteng ang pagsisigawan sa loob ng kubo nang sa hindi malamang dahilan. Dala ng kuryosidad, ninais niyang lumapit ng bahagya sa kubong yon upang masilayan ang mga kaganapan. Pagsipat niya sa kinaroroonan ni Lolo Ruben, bumungad sa kanyang mga mata ang isang batang walang saplot na nakahandusay sa lupa. Napakaputla na ng buong katawan nito at parabang naubusan na ito ng dugo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumabas ang matanda na merong daladalang maliit na kawa. Pagsilay ni Lolo Enteng sa kawa, agad namang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang mga nakita. Ayon kay Lolo Enteng, na ang kawang tangan-tangan noon ng matanda ay paniguradong kagagaling lang sa apoy. Kumukulo pa kasi ang laman nitong likido habang pabadya-badya itong nagkakaroon ng usok. Maya-maya pa, bigla namang napasilay ang matanda kay Lolo Ruben na parabang hindi nito nagustuhan ang kanyang pagdating. Hindi mo ba nakikitang abala dito ang mga tao? Umalis ka na. Wala kaming panahong makipaglaro sa'yo. Antingero! Nang marinig ito ni Lolo Ruben, agad naman niyang inumpisahan ang kanyang mga pag-uusal habang nakatitig sa manunumpa. Matapos niyang kumpletuhin ang kanyang pagpopoder at bakod, agad naman niyang iwinasiwas ang latigong nakapulupot sa kanyang bewang. Nang masipat ito ng matanda, ay parabang doon na ito dahan-dahang nagiging seryoso. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong ipinatong sa nakahandusay na bata ang kawa upang siya ay lapitan.
Sa bawat hakbang nitong ginagawa, rinig na rinig nilang dalawa ang mga kataga nitong binibitawan. Hindi naman noon nababahala si Lolo Ruben sa kadahilanang marami na siyang mga karanasang napagtagumpayan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumitaw sa likuran ng manunumpa ang isang napakaitim na usok na nag-aanyong malabakang nilalang. Meron itong 4 na sungay sa kanyang ulo na dahan-dahang umaapoy dahil sa mga usal na binibigkas ng manunumpa. Maya-maya pa, bigla namang nagsilitawan ang kasangga ni Lolo Ruben upang siya ay mabigyan ng tulong. Sa paglitaw ng hari ng mga engkanto at ng mga kawal nito, tanging pagngisi lang naman ang nagawa ng manunumpa dahil sa kanyang mga nakita. Tama nga ang sabi ng aking alipin. Hindi ka basta-bastang antingero na merong kakarampot na karunungan. Ang pagtawag sa mga maharlikang engkanto ay nangangailangan ng ilang taong pagsasanay sa ilalim ng isang dakilang guro. Sabihin mo, Ruben, sino ang nagturo sa iyo ng mga usal sa pagtawag? Wika ng manunumpa. Hindi ko na kailangan ipagbigay alam sa iyo kung sino naging guru ko. Hindi ako papayag na malaman mo ang pangalan ng taong labis kong nire-respeto. Sagot naman ni Lolo Ruben. Nang marinig ito ng manunumpa, bigla naman itong tumitig sa kanya ng masama habang dahan-dahang nagbabanggit ng mga usal. Segundo lang naman noon ang lumipas nang biglang lumitaw sa kanyang harapan ang kawangis ng hari ng mga engkanto at kawal nito na nasa anyo ng isang kadiliman. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa mga nilalang na yon ay halos wala itong pinagkaiba sa hari ng mga engkanto maliban lamang sa presensyang taglay nito. Animoy isang maharlikang nilalang din ng mga yon, subalit nasa panig lamang ng kasamaan. Paglitaw ng mga ito sa likod ng manunumpa, agad naman itong sumugod sa mga kasangga ni Lolo Ruben nang walang pagdadalawang isip. Nang masipat ni Lolo Ruben ang paglapit ng manunumpa sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang iwinasiwas ang latigong kanyang hawak-hawak habang mabilis ang sumusugod papalapit sa kanyang kalaban. Nang tuluyan na siya noong makalapit, panay naman ang pagpapakawala niya ng kanyang mga pag-atake, subalit nakakapagtakang hindi niya ito nagagawang matamaan. Animoy ang matandang yon ay nahuhulaan ang lahat ng kanyang galaw dahil sa mabilisan nitong ginagawang pag-iwas. Ipinagpatuloy na muna ni Lolo Ruben ang paghataw niya doon ng kanyang latigo para na may maobserbahan ang tangan-tangang karga ng manunumpa. Sa pagpapatuloy ng kanilang duelo, bigla namang napaatras si Lolo Ruben nang masipat niyang iniinom ng batang nakahandusay sa lupa ang hawak-hawak nitong kawang merong lamang likido. Matapos itong gawin ng bata, bigla namang lumaki ang bunganga nito habang dahan-dahang namumula ang kanyang mga mata. Humaba din ang braso at binti ng batang yon na siyang naging sanhi upang gumapang yon sa lupa. Sa pagsilay doon ni Lolo Ruben, doon niya napagtanto na isang uri ng sigbi ng batang yon na minsan ang naikwento sa kanya ng kanyang maestro. Ayon kay Lolo Ruben, sigurado siyang kalahating unlaon at puting sigbi ng batang yon dahil sa kaanyuan itong ipinamalas. Isa yon sa mga pinapaiwasan sa kanya ni Maestro Inko dahil hindi ito gaanong naaapektuhan ng mga aral ng kanan. Nang masipat ni Lolo Ruben ang pagsugod nito sa kanyang kinaroroonan, ay mabilisan naman niya itong hinataw ng kanyang latigo. Pagtama nito sa sigbi ng manunumpa, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala yung naging epekto sa buong katawan nito. Paulit-ulit pa itong ginawa ni Lolo Ruben, subalit hindi niya nagawang masugatan ang nilalang. Nang wala na siya noong pagpipilian,
Dali-dali naman niyang binunot ang kanyang punyal upang ipagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban. Kinakailangan niya kasi noong magmadali sa kadahilan ng kitang-kita niyang nahihirapan na ang hari ng mga engkanto. Habang patuloy niyang inuundayan ng saksak ang sigbin, bigla namang napatayo ang berdugo sa likuran ni Lolo Enteng at nag-akmang makikisawsaw na sa digmaan. Pagtayo nito, dali-dali naman itong inutusan ni Lolo Ruben na wag nang makisali upang hindi sila mahirapan. Napagtanto niya kasi noon na kapag sumali pa ang berdugo sa labanan, ay maaari lang din namang makopya ito ng manunumpa. Ilang minuto pa ang lumipas, ramdam na ni Lolo Ruben ang labis-labis na panghihina. Pinipilit na lamang niya noon ang makipaglaban sa pagbabaka sakaling magawa niyang malaman ang kahinaan ng matanda at ng alaga nitong sigbin. Mahusay ang ginawa mo, Antingero. Mas mainam ngang hayaan mo lang na manood ang dala mong berdugo sa kamatayan mo. Wala silang magagawa dahil sa lugar na ito ako ang masusunod. Sa pagkawala mo ngayong gabi, magiging malaya na ang hukbong darating sa lugar na ito. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisang pagsunggab ng sigbin sa kinatatayuan ni Lolo Ruben na siyang naging sanhi ng paghandusay nila ng sabay sa lupa. Okay, sunod kagad natin yung part 2 nito ha. Alam nyo, basta talaga kapag Lolo Ruben, wala akong masabi. Yung buong kwento na nakatutok ako, na nagkukwento, at the same time, nilalagay ko yung sarili ko na ako yung nakikinig. Ang sarap niyang ikwento. Tapos ang ganda ng mga nangyayari. Tapos ito pa pala, may ganun pala no, yung parang sa kabilang side naman. Kunyari, yan nga, yung hari ng mga engkanto. Sa kabilang side, meron din palang ganun. So, mukhang magandang bakbakan to, tsaka talagang kaabang-abang. Pero para di kayo mabitin, sunod kagad natin yung part 2. Yun lang. Salamat.